pagpasensya nyo na yung ano ko. Bare face ako ngayon, guys. And wala talaga akong balak mag-film. And since na dumating nga itong table na to, so kailangan ko mag-film agad-agad. Kasi kailangan kong buksan ang table and kailangan ko na siyang gamitin. Hello everyone! Welcome back to my channel. I'm zabellefortes. And if you're new here, please don't forget to press the subscribe button and click the bell button so that you are all updated with all my future videos. Okay, I'm gonna show you guys unboxing. Nabili ko to sa Shopee and I wanna show you how to assemble this product. Pero hindi ko alam talaga kung paano to i-assemble. Susubukan natin ang powers. Watching guys and enjoy watching my unboxing. And this is only one package guys. It's really heavy. Ayan siya guys. Package. Malaki siya guys. Gagamitin ko for my filming. It's a table. Nabili ko siya for 1,666. Cost yung delivery charge ng 300 pesos. Wala sila guys ng COD. You have to pay over the counter or sa bank or any other buying center. Let's start now unboxing this table. Ayan guys, ito yung ano niya, mga paraphernalia. Dalaki ng ano, ayan guys. Paan niya guys. So, hindi ko alam kung paano natin to i-fix. Pero meron naman dito ng ano, ayan siya guys. Meron naman pala siya ng instruction. Susundan natin how to assemble this table. Ayan, ganyan siya kalapit guys. Nakatulong nito para mailabas. Tatanggalin muna natin to guys. O, napatanggal nga nito. Lagay mo muna dyan sa pinaka-table niya guys. Guys, meron silang ibang shade ng table. Kaya lang, ito na lang yung available na nakuha ko. Six naman siya guys. Sa pagkakapak niya. Ito siya sa light. Protected ang ano here na part guys. Meron sila ng ano, plastic para hindi siya masira. So ito yung pinaka paa niya guys. Hole dito which is dito siya natin ilalagay. Ayan na. Tapos meron siyang kasamang para ano siya matibay, hindi aalog-alog. Guys, ito yung pinaka ano sa baba ng paan niya para hindi makasira ng floor. So, ayan na guys, nai-ano ko na siya. So, ito yung frame niya. Meron ka ng kasama ganito para na-attach mo lahat yung fit ng table. So far, matibay siya guys. Kailangan lang talaga mahigpit ang pagkakalagay mo ng screw. Yun na ikakatibay ng table. And then, yung bakal niya, hindi siya guys solid. Because if solid, talagang super bigat. It's like, pag na-ikabit mo siya ng mahigpit,
Matibay siya guys. Yan, like that. Nakapit mo siya na din. Make sure na may butas dito at saka dito ka. Baka magkamali kayo sa pagkakabit. Like me, nagkamali ako. Mama, yun! So, ayan na guys, yung table. Nagawa na namin. Kaya lang may konting ano siya. Ayan. Hindi ko napansin kasi kanina nakaano siya. Nakabaliktad. Saka may cover ito. So, hindi ko napansin siya nung tinanggal ko yung cover. Ngayon lang na assembled na siya. Ayan na siya guys. Hindi ko na napakita sa inyo kung paano ikinabit ito. Kasi may nakialam. Sure lang guys, pagka mag-aano kayo, assemble kayo. Titingnan nyo na nakalabas ang apat na butas. Kasi pwedeng magkapalit yan eh. Kasi kanina nagkamali ako eh. Nagkapalit itong side na to, tsaka yung side na yun. So, nawawala yung butas na dito. So, kailangan ko sila pagpalit yan. Kaya make sure na bago nyo ikabit, tingnan nyo na mayroong butas sa mga apat na corner. Pero matibay siya guys. Ayan, hindi ko pa nakakabit yung ano ito. Pero madali na lang yan. Kanina kasi nahirapan ako kasi yung pang ano pa. Ayan, ito na ikabit naman ito. Tinanggal ko nga lang yan kasi nga nagkamali ako ng kabit ng isa ng dalawang paa. So, hindi ko maikakabit itong parang hindi ko sila pagpapalitin kasi walang butas dito sa kabila. So far, ganyan siya guys. Maganda naman guys. Sturdy ang table. Nice buy. Maganda ang ano niya guys. So far, binili ko to for my filming. Kasi yung isang table ko napakaliit. So, kalahati lang yan to. Ang ginagamit ko yung old table ko. And then hindi siya sturdy. Kasi folding siya. So, ito, nakuha ko siya guys. For 1,666. Naka-sale siya. And then, meron ng shipping charge ng 300 pesos. And iling ko na lang guys yung shop na binilhan ko nito. And then, yung amount, how much I bought it. Para aware kayo kung saan nyo, kung wish nyo or gusto nyo rin bumili na ganitong table. And I recommend it. And it's sturdy. Yun nga lang, may konting ano lang siya dito sa isang kanto na hindi naman may iwasan because siyempre yung courier. Okay, ayan guys, ilagay ko na siya dito sa aking mini studio. Isang corner ng aking kwarto. Ayan. So far, I really love this table. Pwede mo itong gawing dining, guys. Matibay siya, guys. I'll show you, guys. mahaba siya at hindi na ako kukulangin ng space para sa aking filming. So, ayan. At least, ngayon, malapad na yung table ko. Kasi before, maliit lang yung table na ginagamit ko. So, now, I can put everything on top of the table, especially when I'm filming. That's why I bought this table. Nagustuhan ko ang table and super happy ako. So, ayan guys, I called this as filming table. Kasi ito talaga ang gusto ko mabili ang table. Kasi masyado kasi akong naliliitan. At talagang maliit naman talaga yun. So, wala akong paglagyan ng mga makeup products na i-review ko or makeup products na gagamitin ko for tutorial. So, this time, mas malapad dito guys. It's 120 centimeters yung haba niya. And then, yung lapad niya, 60 centimeters. And then, yung height niya, gano'n siya matangkad. Tama lang, it's 75 centimeters. Price niya is 1,666. Nakuha ko siya sa sale. Plus yung shipping fee. Kasi sinarge nila ako ng 300 pesos ang shipping fee. Kasi, from Valenzuela pa kasi ang pinanggalingan nito guys. So that's it guys. And sana nagustuhan nyo ang video na ginawa ko ngayon para sa inyo unboxing my filming table. So, thank you so much guys for watching my video. And I hope na nagustuhan nyo ang video ko ngayon. That's all guys. Di pa po nakapag-subscribe sa aking channel. It's free and wala pong charge yan. Please feel free to press the subscribe button and click the bell button so that you are all updated with all my future videos. And that's all for now. Bye. So now, I'm very comfortable with this table. I love you all.